Driving real slow on the passenger side. I couldn't be your sunshine. We're up in the air, but I'm down for the ride. I couldn't be your sunshine. Yeah. Every time you get in line, baby, give me a raise. Pwede dito ka mag-work. Kung instruction niya, call him and return. Hi guys. We are here at Boardwalk. Uy, Natasha. Ibon. Sino? Sinong daw? Namataang sumbuwera. May pinuntahan kaming parang hotel din siya. Chismosa ang hindi masaya sa buhay niya. Pwede ko Wala siyang ganito. Hey. Ito napapakain. Diyan na muna, 10 na lang yung babay. Saan muna daw muna yung chika, sa may kayo magchikahan. 10 na lang yung ano. Sige. Thanks pa, bye-bye. Ito kain na siya. Sarap. Sarap yan. Sarap yan. So, ito kailangan sulit na sulit yan. Mahal yan, Lud. Hindi na ako magkakapunan for this. Katas ng OT, 25 hours. Deserve. Huwag ka naman masyadong mag-aral dyan. Oo, okay. Oh, your face is so big. Kain na guys. Para makauwi. Ano si Aka? 1993. Tapos, wala kitang payment, walang cash. Ano, dito lang muna kami, tapos ang tawag si Tito? Yung ano pa naman ako, dala ko yung ano. Dala ko pa yung ano. Dala ko. Ay, sorry pa. Kasi nag-burger siya. Ito yung kayo sinabi ko mo. Susin ko yun. Sabi natin Gcash. For the antok na ang mga person. So basically, ang first day namin, gagawin lang namin dito sa Baler ay Sleep mode. kasi nabagok-bagok ako, guys. Ayun, namamagayo. Hi! Nice talking. Cute niyo nga eh. Hello, baby. Hello. Baler muna bago. Cruise. Hello, everyone! Hoy. Sumit. So, we are here at... Charot, nasan tayo? Damara Beach Front. So, we are here at Damara Beach Front Resort. We will be staying here for 3 days and 2 nights. Update ko kayo mamaya pag nasa room na kami. Kasi ang tagal. Charis. Maaga lang kami. Live. Live lang. It's so hard. Live update. Nandito pa din kami sa labas. Di ata kami papapasukin dito. Grabe, ang sarap. Buko. Juice. Mura lang guys, 25. Fresh lang. Pero fresh naman. Oo, nasarap. Uy, ang sarap. Uy, Uy, hindi legit. So, sobrang Hoy. Guys, si Kuya pag nakita niyo siya dito sa Baler, nakamotor, nag-aalok ng mani. na maraming buko din. I-G mo na. Meron din siyang buko eh. Buko at mani ang tinitinda ano man yung maraming buko. Ay, pula lang. Pero malasa, legit. Ito po din, totoo yung reaction ko. Ang pure nun. Tataas yung sarap. Totoong nasarapan yung tao. Oh my Pakilike God. nga kung di ganun si Ria. Sa mga friends niya. So,
quick room tour lang kasi tsaka na. Makalat. May TV. Uy! Salamin! Ang bet ng salamin eh. True. Yung And then, dalawang double size bed. Good for 4. And then, the CR. Oh. With heater. Asan ang heater? Nice! 3,800 lang to, guys. Good for 4 na siya. Nakahilata pa siya. Pwede pagdikit eh. Sang falls tayo. Walang may ano. Yun! mayor talaga to. Pag di kami nilibre, Daddy. Anong pangalan ulit ng first? Kung matandaan lang. Hindi ko kakagat na. Di may pangalan. Ayun, Kaunayan. So, we're going to Kaunayan Falls. Let's go! Let's go! Ay! Oh my God. For the trek ang mga person. Pero charis, nandyan na siya. Ayan lang siya. Kunyari for the trek. Teka lang. Ayun, for the fake news, may mga naliligo na, guys. Yes. Teka lang, baka malaglag ako, kakapak. Forgot the falls, but it's a falls. Okay. Daming kong kurvu.
Ano to? Cartoon to? Ay, for the coffee pala dito. Hi guys. Hindi lunch yun ay naman dami. Akala niya daw siya. Magkakeso na yan. Ito pala. Umuunin. Saan tayo, Jim? Sa Nanay Falls. Nanay Falls. Ang galing ko na We're going to... Mother Falls. Parang magtutur Okay. Hindi naman kami maliligo dito. For the picture lang. For the cloud chasing lang. Bawal kumain sa labas lang. Ay, sa labas. Sa taas po pala. Bawal. Napagalitan ako ni Idol. Kasi hindi ako nagpo-vlog. adventure time. Ayan. Makikita niyo yung mga blush-ons. With the lipstick. Para pag namutla mamaya hindi halata. Tignan mo yung before and after. Ayan. So fresh. Akyat pa lang po kami yan. Atan magtanggal ka na ng face mask mo. Lamang sa hit. Ay, hingaling sa lid. Tinikipan ko na isang dugo para Hi guys, nandito na tayo. Shari. Pagod ako. Pagod ka. Pwede ba iwan niyo na lang ako dito? Masaya naman ako sa mga nakita ko na. Medic na agad. Life update. Buhay ka Nakaka 20 naman. steps. Ilan na daw? Ito nga 1-1 na. Ay, wala akong relo. Deserve. Ito, Sino? guys, Sinundot. Ano ba yung ginagawa kong minsan? Deserve. Deserve. Ay, sorry. Oh, ang gaganda ng aura. Kala mo hindi pupunta sa falls. Life update. Proof of life. Ang bigat mo. Huwag kang magpabigat. What's it like inside your mind, my dear? And do you find it terrifying? You always let me know. You always let me go my way. Ano pa din, o. Ganyan dapat guys, kaya kailangan naka-blossom kayo ng bonggang-bongga pag aakit kayo sa bundok. Diba? Tingnan mo, oh. Sa kanya, wala na. Oh, itudo nyo kasi. Oh. Eh, di pagod ka. Ayun, oh. Haggard, best haggard. Si Idol pagod. For the pagod ang person. Wait lang na Yun! Fresh lang. Ay, kasi mo. Drink your water. Stay hydrated. Cheers! So, babalik nga tayo pababa ulit. At, mag-tour pa tayo for today's video. Sinetch itay na dulas. Pagkadulas. Inangat yung bag. Yung cellphone ko. Mas mahalaga yung cellphone niya kaysa wala na siyang paa. Wait, look tuloy. Hindi daw siya maliligo. Basang-basa na siya ngayon. Deserve. Matutuyo ko sa daan. Ha? Matutuyo sa daan. Pero yung cellphone mo, buhay pa. Buhay ba naman nakainom siya? Paano pakita mo paano mo ginawa yung bag mo na nalaglag ka? Cellphone ko. Lesson learned. Hindi ba agad tumayo? Naabot kay Dim yung cellphone. Si kuya tinatanong kung may sugat siya.
Walang pakialam. Gagaling yun. Yung cellphone niya hindi gagaling. Yung cellphone. Hindi pa ba yan? Bibili mo ang bago. Sinetchit na yung tour guide, hindi kinuha SD card. Tour guide hindi tumulong. Lakad lang. Yung tour guide, nakala mo, bisita lang din Alam siya. mo, kuya, dapat ikaw na lang binayaran na tour guide eh. Basta taro pa si Clipo. Nagkatulong pa siya eh. Nandun na. Ayun guys, ingat kayo dun sa mga tour guide. Napag-alitan ng tour guide. Wawak. Sana. Kailan malapit na. Sorry. May pagtigas na yun. Sabi mo, sorry ko, hindi mo yung akin yung kamay ko. Ano na? Wow, anong make-up yan? Diba? BLK, baka naman uncurts, hindi gigil ako sa'yo. Another party, another Friday night, another talk that might turn into a fight. Too many faces you only see online, too many cases of faking by design. Wake up every morning just to go right back to sleep. Text everyone you already know you'll never meet. Dance alone around your room and get down to the beat. Wanna change the world, 21 and feeling old. Being young and engaged in the modern age, only seen on the screen, internet's our stage. Reaching high, wondering why no one knows the way. Got the world at our feet, but we're just kids. Another movie, another neon light, another way to forget the life outside. Too many places you only see online. Love yourself, you can't be beat. But honesty is scary, so you're gonna hate to lead. Wake up every morning just to go right back to sleep. Text everyone you already know you'll never meet. Dance alone around your room and get down to the beat. Wanna change the world, 21 and feeling old. Being young and engaged in the modern age, only seen on the screen. Wow. Kaibigan mo. For the serious ang mga person. Kaibigan niya. Red lipstick always looks good when you try to fake a smile. Glitter dress makes me feel cute when I'm trying not to cry. I'll take a picture in my bedroom, then post it online. Tag location as LA, I'm living my best life. Can't win this game, pretty or insane. Can't win, still play pretty or nah. I got 1,500 friends online, and they all double tap over my life. 1,500 friends online, then why do I find myself all alone tonight? Honesty never looks good when you try to wear a lie. No makeup won't make me cute when I'm trying not to cry. The internet adores me, always standing by my side. They just think I'm in LA, so nobody has stopped. I'm falling, falling in love with you. I don't know what to do. I'm afraid you turn away, but I say it anyway. Think I'm